Sa ikatlong pagkakataon, itinampok muli ng 11 micro, small and medium enterprises o MSMEs mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang kanilang mga handicrafts sa ginanap na Manila Fame 2025, ang prestihiyosong international trade show para sa mga produktong Pilipino. Ang Manila Fame 2025 ay idinaos sa World Trade Center sa Pasay City nitong October 16 hanggang 18. Dito, higit 100 exhibitors mula sa iba't ibang panig ng bansa ang lumahok para ibida ang kanilang mga produkto. Sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III, muling ipinakita ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang suporta nito sa mga MSMEs bilang bahagi ng programang naglalayong itaas ang antas ng lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng pagpapakilala nila sa mga produkto sa pamilihang lokal at international. Sa pamamagitan ng Provincial Ordinance No. 342 2025, pinagtibay ang taunang paglahok ng mga MSMEs ng Pangasinan sa Manila Fame at iba pang trade exposition. Nakakatuwa kasi when we started, it was a struggle because hirap nga tumungtong dito sa Manila Fame. Of course, what we have to consider is number one, quality, and then medyo tough yung process of joining. At least, nag-level up na yung mga MSMEs natin. Kabilang sa mga lumahok na MSMEs ng Pangasinan, ang Oli and Feli by KNPH na kilala sa mga hand-woven burry bags, Raj Handicrafts na tampok ang mga bamboo steamers, at Ikawayan Factory na kilala sa mga eco-friendly bamboo products. Ang Gemma Souvenir Shop na nagpamalas ng mga shell arts, Lapay Loom Weaving Manufacturing na ibinida ang mga Lapay woven products at Inabel Fabrics, at Ilocana Handicraft na kinikilala sa mga tradisyonal na handicraft. Hindi rin nagpahuli ang blades mula sa Sorubio at Marvin's Blades, kasama ang Crafters Joy Corn Husk products na ipinakita ang mga obra mula sa pinatuyong balat ng mais. Ang mga produktong ito ay sumasalamin sa mayamang kultura ng Pangasinan, isang kultura ng kasipagan, malikhain at malasakit sa kalikasan. Well, in the past exhibits kasi may mga na-connect na rin tayo now. They're doing exports, lalo sa food. So, we just have to have the assistance of DTI para i-connect itong ating mga MSMEs to possible domestic and global market. We have a massive development initially ngayon sa Capitol Complex and Manawag. So, meron dong mga retail stores, might as well give them a place where they could exhibit and sell their products. Sa pamamagitan ng paglahok sa Manila Fame 2025, nabigyan ng bagong oportunidad ang mga MSMEs ng Pangasinan para makipag-ugnayan sa mga negosyante sa loob at labas ng bansa at palawakin ang kanilang mga produkto sa mas malawak na merkado. Sa taong ito, ang tema ng Manila Fame ay Objects of Nature, na inspirasyon ng likas na yaman ng Pilipinas, mula sa mga materyales hanggang sa mga disenyong sumisimbolo sa kagandahan ng kalikasan. Valerie Desmaya, RNG News.